today is Monday. It's a sunny day. So ayun guys, andito tayo sa bahay ni Sadyang. At dahil wala na naman kaming trabaho sa factory, kung ano-ano na naman yung pinapagawa. Pero pagtiyagaan na natin kasi no work, no pay dito. Kaya kahit anong ibigay na trabaho ay pagtiyagaan na lang natin. So ayun, kami ngayon ay bubunot ng damo dito sa bahay ng Sadyang namin. Bale yung bahay nga ayun. Ayan. Nandoon yung bahay ng Sadyang namin. Nandito siya sa gilid ng kabundukan. So ayan siya at magtatabas muna tayo. Ayun yung kasama kong Koreano guys. Bale pinapaandar nga yung water pump. Tapos mamaya tatabasin namin yung mga damo sa paligid ng tubig. Tapos lulusong tayo mamaya dyan para tanggalin yung mga dahon sa ibabaw ng tubig. So ayan guys, napakainit. Grabe. Dahil no work, no pay tayo, pagtiyagaan na lang natin to kaysa hindi tayo magtrabaho. Tuloy ko muna guys. So ayun guys, inom lang tayo ng tubig. At nakakapagod sa totoo lang. Ito. May nakadang refrigerator si boss sa baba. So ayan, pahinga lang tayo konti tapos babanat na naman tayo. Hindi ako makakita. Yung eyeglass ko puno ng pawis. Nakakapagod man guys pero tsaga-tsaga na lang. Kaysa wala kaming pasok at wala kaming pay, wala kaming bayad. Kaya kahit ano na lang ipagawa, okay na lang din. So ayan guys, yung natapos ko na. Ito sa other side naman mamaya. So ito meron siyang mini fish pan, may mga nemo. Kaso hindi na makita, ang daming damo. Ay, ang sarap ng hangin guys. Napaka-presko dito sa bahay ng boss namin. Sa tabi nito guys ay mayroong lawa. Yun, napakaganda guys yung napili niyang lugar. Very peaceful. So ayan guys, nalinis na namin. Yan si Sadyang ko. At eto, sobrang basa. Pumasok guys. Ay, pumasok yung tubig. Walang silbi. Tapos may mga yan, patay na isda. Na-suffocate. Maraming damo kanina sa ibabaw. So ganito guys, napakahirap ng kumita ng pera. So tiyagaan na lang guys. At pabalik na kami sa factory. So ayun, tatanggalin ko lang to kasi basang basa sa loob. Sobrang basa. 괜찮아요?
Team Doroyo. So ayun guys, pagod na pagod din yung gagawin ko. Yung mukha, hindi na maipinta. Ay! Yung boss namin, patawag-tawag na lang. So ayun guys, see you on my next vlog. Salamat sa panonood. And bye bye.